Kaya lang sarap na wala ko na bagay nyo. Boy niya mga sa ginaw. Boy niya mo nito sa ginaw. Boy niya mga sa ginaw. Pista de gol. Napasya naman ko. Kung may dapat reaksyon nyo sana. Sete kaya kami nila mo boy rin lang. Yung makante ba? Kaya sir ko ba? Kung kumarte tatali. Big brother. Boy niya. Boy mo din. Boy niya. Bigyan mo. Bigyan. Boy niya ang takal na sa ginaw. Abro manju. Boy niya ang ginaw sa ginaw. Kaya pa man. Masya Allah,